This is it mga moms. So nandito na ang ating pang CCTV. Cut TV. Cut. So meron tayong camera at saka ayan. So kahit ano yan, kahit gabi makikita pa rin siya. Makikita pa rin kung sino yung mga magnanakaw. Ayan. Grabe, pinapasok na kami ng mga magnanakaw at kawatan dito. Kakatakot sila. Kompleto sa gamit. Tapos i-connect na siya sa wifi. Pwede, oo. Para makaano. Connected sa phone. Pwede na sa kumbangan. Yes. Ilan ang total na camera? 8. 8 cameras. So wala na silang ligtas. Sa lahat ng A-house lalagyan ng camera? Charot. Charot lang. Pati CR lalagyan daw. Ayan, ikakabit na po nila mga moms. Kasi ilan na yung nawawalan. Tapos yung monitor through Madam Donna. Yes, doon daw ilalagay sa... Yes, ayan. Para ma-monitor lahat. Tama yan, para sa ganun, mabilis siyang makikita. Para mabilang ni Donna. Wow, nakasampo na si Ken. Oh, si Mamshi, mahapon. Ay, may na. So nasa iyo talaga lahat na magiging ebidensya. Oo, kung sino talaga mga makakakota. Ayan, mula doon sa pagpasok sa sa hinaguan papasok. Mamaya makikita natin isa-isa natin kung saan magiging pwesto. Sila yung magkakabit. Makain ng anay. Ay talaga, hi. Inaanay na kasi talaga siya eh. Ito na ang unang CCTV na nakabit nila dito sa waiting area. Para sakop mula dito hanggang sa pagpasok sa bahay. Yan, yung isa dito sa gilid para doon kita. Yung perimeter daw. Pagkakabitan. Papunta doon sa ilog. Makikita yung mga naliligo. Or dito sa gilid. Okay lang siya mabasa, kuya. Waterproof naman. Ayan. Full weather. Any weather. Walang weather lang. Ayan, so kuha na siya dito sa gilid. Yan, so meron din tayo nilagay dito sa taas. Banda sa kwarto ni Brenda. Ayan dito. Kuha na natin. Ayan. Diyan sa may kanto. Gipit ko na kay. Tapos ang kita niyan kuya, dun na sa lahat. Nakaharap na. Yan, para kita na siya yung lahat ng yan. Kita na lahat. Hanggang doon sa mga nasa likod. Yan. Tingnan natin yung iba pang camera. Ito naman sa gilid. Nakaharap siya dito sa pagpasok. Yan. Kaapat na camera. Ito naman ngayon yung nandito sa kabilang side ng bahay, katabi ng kantin. So ayan, naglagay rin sila dyan ng camera para makita yung mga papasok dito. Saka dun sa gilid, nakakonect siya sa my A-house. Kita na lang na dyan sa gilid. Manda kayo sa akin. Dahil Malalaman lang namin kung sino yung fight. Kahit wala pa kayo kinuha, pag nakita namin is oras ng gabi may nagrubing-rubing dito, kayo na yun kawatan. Kaya mga bakla dyan na sige chat ng may lalaki, yun na yung suspect. hala, Malaman na natin kung sino hala, Sino ang grabe. ka-chat ng lalaki? Kasabwat na yung bakla. Hala, tuwara. Kawawa ang wala mga jowa. Beware, may Mga single. Single, kawawa. Na. Oo, ayoko na. may jowa dyan. Na. At saka kung gusto ko magpaganon, doon na lang ako ulit. Sa Honey Lodge. May mga Ah. mata na dito eh. Diba? Para kuan. Huh?
Talaga? Honey Lodge. Dati pa naman ako nag-Honey Lodge eh. 350 lang naman. Eh di dito mo na lang ibigay. Eh kasama naman. Eh kung makuha ko magnanakaw. Malaki pa yung ano, di ba? Ano na ganun? Mga 20 CCTVs yung nilagay ni Brenda dito. Kaya, beware sa mga magnanakaw. Tama. Ang naalala ko kasi dito sa harapan walang kamera. Ah, Ang kamera lang niya is yun. Titingnan ko sa monitor kung maganda ang kamera lalo na paggabi. ayun Kaya, nasa taas. May kamera man doon sa likod pero ang kamera niya is doon sa wide. Sa daanan talaga lahat. Daanan. Tapos Pasukan. ang kamera sa likod, yung lahat sa likod kamera. Pasukan Ang wala lahat. dito, kaya doon naman, ang kamera dito is doon lang sa may bilyaran. So wala dito na nakatutok. So dapat meron kasi kung wala, ito lang, eh kung malaki tong kahoy, mablind spot na siya. Hindi na siya makikita. Pero meron doon sa ilog, so kung tanggalin yung sa ilog, yun ang ilagay doon. Oo. Para yung doon sa ilog, yun yung papunta dito ba? Pwede. Gulo-gulo dito. Magkita anong ebidensya. Ebidensya talaga kasi may... Hindi, ano man yan, wide man yan. Malapad, Wala pa yan, hindi pa na ano. malapad ang kuha. Ganun nga eh. Ah, malapad ang kuha. Ayun yung isa. Yan po oh. Para mas makita ninyo rin. Yan ang CCTV. Para kuha dito sa likod. Yung mga dadaan dito sa likod.